Walang ya. Tangina mo sir. Bakit wala sa test yung tinuro mo? Papaluin ako ni mama neto. Bakit yung tinuro mo madali lang? Putangina yung nasa test may fraction, may decimal, may mga letters pa ang pota. Tinuro mo sa amin puro katarantaduhan lang. Hayop kasi ribabagsak kita sa evaluation. Yari ako ngayon neto. Putangina mo sir, ikaw kumuha ng card ko ha. Hahambalusin ako ng mama ko neto. Kasalanan mo to sir. Puro ka kasi kwento ng buhay mo. Putangina wala kaming pake sa kwento mo sir. Hayop ka.